welcome to another episode of Angel Explores Reacts, this time for The Last of Us. I am Angel Lee and this is my cousin John, and this is my nephew Ranmel and my cousin Majesty. So guys, a little recap, episode 2. So yun guys, no? Episode 2 pa lang. Episode 2! Grabe yung pinagdaraanan ni Joel. Episode 1 na nawala. Ano pa? So pangalawa yung girl naman niya. No? Sila ba nun? Oh, There's something. There is Yung something. nabanggit ni Pero Melissa. wag na raw pag-usapan. Pass. Okay. No more questions daw. Hindi kasi pwede naman kasi partners in crime lang. Alam ko yun, para mag-survive, yung kasama ka lang parati. Pero sabi kasi ni Tess kanina na nung bago siya mamatay na kahit na hindi mo nararamdaman yung nararamdaman ko, gumanon siya kay Joel. Okay. Yeah, there is something. Pero yeah, na-meet na namin yung clickers. Which is a second level. Which is the second level na type ng mga zombie. Zombie pa ba tawag dito? Yeah. So, Still something. zombies. And then yung connection Infected. ng, which is yun yung surprise dun, yung hive mind. Hive Na mind. nagkakaramdaman sila kahit malayo. Ang Kasi yung parang yung mga roots nung mga ano yun, pagka nasa lupa ka lang, or parang gano'n sa ground. Kasi di ba kanina nung pagkabaril doon sa guy, parang lumabas yung parang fungi sa nails niya, tapos umano doon sa ibang dumaloy ba sa ground. So kumonect na. Okay. Inisip ko kasi parang paano kung hindi ka naman din nakalutang. Basta parang near yung area na kayang lusutan ng dyan. Sheesh, talaga, no? So yeah, guys, so episode 2, somebody died again. Sino ang pangalan? Si Tess. Tess, yep. And then, now we only have Joel and Ellie. They have to go to a friend. Ano pangalan niyo nun? Bill and Frank. Bill and Frank. Wala pa rin si Tommy. Yep. Wala pa rin. Kapatid niya pala yun. Akala ko parang friend niya. Hindi, Kapatid niya pala si kapatid Tommy. niya. And then everybody died dun supposedly sa meeting point nila. Kasi daw may na-infect, so they just killed each other, parang gano'n. Parang nagkaroon na ng chaos. Yun yung solution nila. Kasi nagkagata na ata lahat eh. Yun dapat yung training point nila eh, kaso nauubos. So yun, kailangan ni Joel yung mga Pero may truck naman dun sa labas eh. So I guess like, pwede nilang gamitin yun na pantakas or something. Maingay. Ayun lang. Pero at least sumanda. Yeah. Magulang kami tigto 20 years. Magulang kami. Ayun lang. Hindi pa natin namimit yan. So, huwag mo munang isa-spoil. But yeah, guys. Wala pa sila. That was episode 2 of The Last of Us. We're very, very excited and very, very nervous and very, very scared for episode 3 of The Last of Us. But we are not gonna hold you any further. So, guys, what are you waiting for? Let's go! Ayan na. Na ba? Gabi na ulit. Ano yung nabuisit ka, tapos pinukpok mo lang sa ulo mo? Ano ka na sa point na pagod na ako? Lahat na lang, nawawala. Inuntok ko na yung sarili sa ayaw ko na! Ay, alam niyo yan, ganyan. Yung parang nagpa-marker kapag may somebody dies. Yes. So don't blame me for something that isn't my fault. True. Sakit din magsalita na itong pangalan. Orphan kasi siya, so I feel like marami siyang naririnig na siguro sasakit na sinasabi sa kanya, defense mechanism na yun. Kaya feisty siya di ba? Very sassy. Defense mechanism niya yun as a person. You can manage that. Para hindi siya masaktan. So, inunahan niya na baka sisihin siya dahil nawala yung isa, di ba? So, bago mo ko sisihin, papaalala ko sa'yo, hindi kita pinilit, ano? Sabihin ko yan sa'yo yung mga kailangan kong sabihin. Oo. Bago ka Unahan na ikaw, kita. unahan na kita. Oo, lang si Joel. Okay. Kasi, alam niya, nararamdaman niya siguro na, naku,
baka anong gawin sa akin ito, ganito, ganyan, diba? Did you suck at shooting or like in general? In general. Kung hindi ka lang daw mahalaga, baka nasakpa ka na ni Joey. Is there anything bad in here? Daga. It's you. Huh. Dali yung sinasabi yun. Ano yun? Secret ano? Secret lair. Oh, secret basement. Oh. Ay, huwag pumunta kasing pumunta ng walang kasama. Bata din naman kasi, guys. Yeah. Sabihin mo. Ako. Kaya tayo napapahamak eh. Teka lang, parang alam ko meron sa trailer na flashlight tapos merong Uy, medyo ano, may talalim. Medyo malalim. Malalim nga. Di pa surahan. Ang bakong tao pa. meron sa trailer na flashlight nila tapos may tugtugin na. Ayoko na. Ay, Di ba kayo yung kanina? Oo, yung Yung speaker? Oo. okay, okay. Baka kasi, alam mo na, gusto ko lang, Sure, para sure. Yung basurahan kaya yan. bigla na lang diin. Tapos na yung palabas. Wala na siya LED end. Tapos gulat na lang tayo, okay, kaya pala controversial. sunto ka na lang. Oh shit. Sabi sa'yo, makulit ka masyado. Ano? Ang gulo nung may Siguro lumakas no. Nagalahok. Yung malakas sa loob niya. Kasi kahit naman kagatin mo yun, walang mangyayari sa kanya. Naklear din siguro siya. I get the baby talaga. Grabe. Tapos may gumapang. Yan na yung stash niya siguro. Ganon. Puro fan comments na. Oo, yun ako. Pinooki pa rin. May dugo pa rin. Kasi. Ayun. Oh, so yan sinaksak. Ganda. Sa ulo. Lambot na ulo nun. Ellie, How did it even start? Ayun. If you have to get bit to be infected, then who picked the first person? Ayun. Yan. Was it a monkey? I bet it was a monkey. it wasn't a monkey. I thought you went to school. After school, you teach us how to. Pancake mix. No. You eat enough of it, it'll get you infected. No. So the tainted food all hits the store shelves around the same time. Kaya sila hindi na-infect kasi di ba siya sabi na ni Sarah na yung sa cake. Or Friday Kasi hindi sila morning. nakabili-bili. There goes on. Ay. Oh my God. Yo. Daming buko. Pinagpapatay. Massacre. These people are sick. No, probably not. My God! Oh, please don't show it. Alam mo, feeling ko yung nangyayari kasi dito is that they're thinking that they're making the right choice for the greater good of all, di ba? Pero like, not giving people a chance. Right out. May basement sa basement. Ganda naman ako na yun. Grabe, handang-handa. Yo. Pagkamali siya, pasabog yung sarili niya. Sabi na may basement sa basement eh. Ang pinakasad lang dyan, pag binomba Yeah. yung place niya. Ang bilis nun sa kanya. Gulat sila, ba't napakalakas nung nangyari doon? Yung gusto ko. Samahan tayo ng grocery supply. Yung chat. Siya na nga mag-isa sa town niya. Ito ba si Bimbo? Oh. Yan si ano, Bill. That's Bill. Kanyang na yung buong town eh. Yo! Yeah. Yo!
Handa. Gawa pa rin yun eh. Yan. Akala mo walang patuwa eh. Yan ang ano. Parang normal life lang. Yun no. Ito ano, steak and wine. Gumawa na siya ng ano, perimeter defense eh. Oh, tsaka mga traps. Cucumber. GG. Sige. Lapit ka. Boom! Ang ino galing ah. Oh, Pero kailangan nyo yun laging i-repeat, right? Oo, mabalikan yun. Wala. Ay. O siya lang talaga mag-isa dyan. Darating ang araw mo, kung yung grocery ko. Kaya ano siya yung tanim, nagtatanim na siya tsaka yung nag-aalaga ng mga poultries. Ay, nilaglag. May nalaglag sa hole. Kalimutan ka Ano kasi talaga yun din si Bill, kahit sa game, napaka-resourceful. Galing sa mga ganyan. Sobrang pepper. Tapos nilaglag yung mga ano. Oh, I'm not infected. Ano, makita niya may sugat. Swab test. how'd you get that? Need a swab test. Okay, green. Ayun. Green. Not infected. First, my name's Frank. Oh, yeah? Here's the thing, Frank. August didn't have free lunch because of the restaurant. Oo nga naman. I won't. Ang mga ugayo. Bigyan mo na ng food. Ito na nga nagsimula. Thank you. That's very good. First time makaligo ulit eh. Baka magbababad din ako. Si Jericho, mga 3 hours. Ito may heater. Gulat siya, parang normal na buhay lang. Di ba? Ako po na, kain na. Medyo na-awkwardan pa sila. And I guess kasi like ilang taon naman siyang walang kasama, di ba? So wala kang interaction with anybody. Di pa niya paano makipag-interact. So parang nawala yung biglang yung ano mo, no? Nasa isip mo kasi saan tayo mo natin. Oo. Saan ang social media. Hindi mo na alam paano maging tao. Ano ba? Halos yung Paano sa- ba ano? Paano po makipag-usap? May Grabe, plating oh! pa guys, may plating pa. So guys, si Bill nga pala chef. Tapos 2 days siya mo lang kain. Yeah, not like this. Lagi na niya suot yung baril, no? Para pag umubuto, putok agad. Ano ba? Grabe din kasi yung feeling na ganyan, no? Yung siguro yung survival, ano ka lang. Tapos makakatikim ka ng masarap na pagkain. You know how much these are worth? Currently nothing. Well, Tama. Tales of Hoffman. Yeah. Eh, iba pala yun. But there's no one at my side. And time washes clean. The end. Nice. it must be so lonely, no? I mean, Kaya nga eh. ilang taon na siya dyan? 4 years? 4 years na wala siyang kasama. Yeah, no interaction with anything. Gusto ako di alis to. Eh, kasi sila ngayon pupuntahan, di ba? Nakakaloko ka. Pass to though. Parang recollection ng pass. Ayun to, 2007 na. Well, like, how would you even think that you were gonna find love in this? Nahulog sa trap. Parang siya nalala na yun. Nahulog sa trap. O nahulog siya sa... Ah, di ba? Ang galing nung concept na nahulog siya sa trap. Medyo parang nahulog siya sa US more of ano, di ba? Oh, fuck you! 3 years later. 2010 na.
And the government are all Nazis. The government are all Nazis! Well, yeah, now, but not then. So help me, I will run through one of your tripwires. Gusto na niyang mag-decor ng place nila. In fairness, meron pa rin silang mga domestic na away, kahit na dalawang taon na lang kayo. Are we hosting formal garden parties now? But we are gonna have friends. I see. I'm not schizophrenic. Yes. Si Tess tsaka si Joel. Yung mukha ni Bill. Hindi sang-ayon to eh. Gusto niyang barinig yung dalawa eh. Let's go inside. Kaya sinabi niya si Frank daw nice. Di ba? Ayun. Yung mga 60s, 70s, 80s crowd. Wait! Wait! Yung nasa tumugtog was 80s. So sila yung nag-send ng message. So there is trouble with them. Di ba? On the radio. Before they left, di ba? Nagtumugtog. Yung pupunta nila. We'll be fine. Hindi sila papunta eh. I traded Joel and Tess one of your guns for a packet of seeds. Tapos, Which gun? yung arma lang. Little one. Oh, wait! That's strawberries! Strawberry. Your favorite! Imagine kung tinatanim lang natin sa labas, right? Ano si Ron, like every time na harvest time. Oh, I feel like they're putting all this story, emotional context for me, para later, I would just die if something happens to them, ganun. First time ata na makakimuli niya, no? Oh. Nagtawag siya kasi. Oo, May kasi kailangan na may siyang important- protektahan eh. Oo, meron kang kailangan protektahan. And, Tawag siya may yun din. Oh, the strawberry. Right. Oh my God. Scavengers. Ayun na. Scavengers, andyan na. Yan yung sinabi ni Joel sa kanya eh. Ako, nakipaglaban nata si Bill. Marunong na ata. Sheesh. Siya ate magsisend ng mo. Sa kanya galing yung ano na yun eh. Hindi mo kaya. Ay, nakakin yan. Mga scavengers. Bakit mo ka na ano si Bill? Ay, dito. Masok pa. Ay, si Bill. Sniper. Oh. Wow! Kombo-kombo. Oh! Ano mo? We gotta get you inside. Ay, Ah! Inside! Hold on to me! No. Hold still. bahala yun, pre. Kailangan niyo kunin yun. He'll take care of you. Ay, buhay, pre. Oh. You know why it's Ono? Kasi nakasakay na sila niyan. Ano na sila eh. They're all lang. How will they run? You would think na siya yung magiging healthy. Kasi siya yung nagja-jogging, siya yung mga... Well, you know, at least they had the chance to grow old together. Because some people don't know. They lived a life together. Hindi alone. Pagkita, may pagkita. Yeah, a good life, right? It's a good life. Yung nila naranasan yung mga Yeah. mushrooms. Yeah, that's true. Why? Because this is my last day. Huh? Last day. How would you know? What if someone shows up? Siya mismo.
There wasn't anything to cure this before the world fell. Ah, I've made up my mind. it's the big scene. And I will fall asleep in your arms. Hirap niya. Guys, just stab me. It's easier. Why are you doing this? Ang hirap ng ganyan. Ang hirap i-askin sa partner mo. Do you love me? Oh. Mga tanong nga. Yes. Then love me the way I want you to. Oo. Kinasal. To think na hindi pa nila naabutan yung pagka-legal ng same-sex marriage sa time na yan dahil 2003 nag-outbreak na eh. Yung minuto niya nung una nilang nakita. First and last. Hindi yung reaction mo. Oh. Oh, God. Sino po hatiin niya yun? Oh, my God. Why are there already pills in the bottle? Oh, Enough to kill a horse. oh my This God. isn't the tragic suicide at the end of the play. I'm I'm guessing you found this, Joel, because anyone else would have been electrocuted or blown up by one of my traps. Take anything you need. Anyway, I never liked you. But still, it's like we're friends. Almost. Sabi na yun. Why was the music on? We set the countdown every few weeks. This playlist would run over the radio. Kaya pala tumunog 80s. sa radio. Grab some cans from over there. Ay, nako. Gamit na to, ah. Sa game, Yeah. lahat na kami ng gamit na to. Yan talaga yung main attire. Got your weapon. You look pretty. Nice. Seatbelt. This is Linda Ronstadt. Oh. Ronstadt? No, who the Ronstadt is. Ito yung pinapatugtog ni Bill. Oh my goodness. Puta. Bigat! Oh, Ayok. God. Oh my God. I mean, like, what I like about it, though, is that hindi sila, they didn't live their lives na mag-isa. Alam mo yun? Nagkaroon ng purpose yung life ni Bill na hindi lang basta-basta na okay, kailangan ko lang mabuhay, ganon. Nagkaroon siya ng purpose na I have to live kasi meron akong taong mahal. And mukhang okay life nila eh. Kasi like, di ba, inaayos nila yung mga So, nagkaroon sila ng decoration. painting. So, you know, I mean, compared to what's happening outside nung, Yep. nung town nila, sobrang ganda na nung life nila. Mm. And naiintindihan ko yung choice ni Bill na, oh,
ba? He's old, tapos may iwan siyang gano'n, yung heartbreak, that can kill you too. And rather than, di ba, kesa malungkot ka, tapos yun ang ikamatay mo, yung lungkot, o kaya, God forbid, may pumunta doong mga attackers na naman, Scavengers or ulit. hindi na niya kayang lumaban, di ba? Tanda So, ko siya eh. he'd rather na it was a perfect day, di ba? It was a planned perfect day, and iinom nila yung medicine, and then they would just sleep. It's not gonna be like tragic, masasaktan pa Peaceful sila. yung No? Yeah, it's a ano, peaceful, Peaceful way to die. yeah. So, sad Wow. lang talaga, kasi like, if you think about it na yung at the end of it na nagkasakit si Si Frank. Frank. Pero pag inisip mo, life well lived. He had a good life. They really did have a very, very good life. Ang well done nung ginawa nila dito, no? Yung seeing, may makakita ka na meron pa ring life. Despite dun sa nangyaring pandemic, na ganito yung nangyayari sa labas, Dun sa nagkakagulo, mga ano chaos. na nangyayari dun sa labas. And then, meron pa rin palang dalawang tao na that got Nakahanap to, ng love. that got to live a life, fell in love, and maganda yung naging buhay nila. Diba? And even kahit na gano'n na secluded sila, meron sila pa rin matulungan. Naging way pa rin sila para dun sa kay Ellie, na ma-save din si Ellie in a way. Kasi nakakuha sila ng yung mga gamit para mag-continue sa Supply. journey nila. So, naging part pa rin sila ng solution. Yun lang, masakit lang talaga. Parang, ano yung sa app? Oo, parang ganun. Yung sa app na cartoons. Mukhang naman. Yung ano, Yung may balobo, diba? Diba? Balloons. Diba? So, Yung sa yung simula. story nila nung matanda, yung mag-asawa, di ba parang gano'n, parang, oh, it's so happy, and then biglang, wow. Parang biglang ang heavy niya. Pero sobrang heavy naman talaga nitong nitong episode na to. Kasi, hindi ko siya in-expect. kaya, actually ano nga siya ito yung scene na na binago nila sa game. Bakit ano bang nangyari sa Kasi sa game nakilala niyo pa si... nagkita pa sila Ellie tsaka si Bill. Oo. Si Frank, Kabot pa siya. wala na si Frank noon. Parang lang, sinabi lang na may partner si Bill. Tapos nakita na lang nila yung corpse ni Frank. Tapos nung tinanong pa ni Joel, hindi nga kilala ni Joel kung sino si Frank doon sa game eh. Parang sinabi lang ni Bill sa kanya nung nakita nila yung corpse ni Frank na partner niya yun. Ganun. So, wala yung ganyan story, kaya maganda na binigyan nila ng story. In a way kasi parang nag-pause din tayo dun sa puro ratratan, puro habulan. Kaya wala kang mga zombie yung pinakita dito parang sa simula lang nung may pinatay si Ellie. Oo, pero ang natuwa ako rito is that, alam mo yung nag-expect tayo na, oh my God, nabaril na, he's gonna die, ito na ba yun? Kasi Oh like, my. ka natatakot kasi may parang warning ka na, oh my God, may mangyayari sa dalawang to. Parang may foreshadowing. Oo, may foreshadowing, may mangyayari sa dalawang to eh. Mas And masakit then, pa. yeah, medyo ang weird nun kasi kapag kung kinagat man sila or naatake sila, masakit yun. Pero hindi ganito kasakit. Mas True. parang pag inisip mo, kahit na natural, hindi to natural causes eh. Suicide siya eh. So, They took their life. yeah, they took their life kasi it's either 1 minus 1 is 2 minus 1 is 0 sa kanila eh. Diba? So, alam mo yun, hindi ko in-expect yun. Kasi sinabi mo kanina na ipupur niya lahat yung, ikakalhatiin niya, tapos pinur niya yung pala bago pa, naglagay na siya. So, parang, kaya nga ako tatakong, grabe, pinakita pa talaga yung pagtimpla niya, tinaktak pa kami ko, at talagang pinamukha niya na, ayan ha, nilalagay ko yung medicine, Ito baka yung sabihin gusto ko, mo. Pero iba yung look kasi niya eh, nung ininom niya rin yung kanya. Kaya sabi nung, meron na to, no? Binagyan mo na ng pills yung wine. Enough to kill a Oh, horse. enough to kill Biro a mo horse. yun. Grabe. Kapag. Kaya nga, so grabe yung nilagay niya doon. And nung nag-explain siya na matanda na ako eh. Like, I'm happy, I'm contented. Ikaw yung purpose ng You buhay are ko my eh. purpose. Diba? Kaya So, sa tinatang yung purpose ko pag wala ka na.
Oh, exactly. Kawawa siya Very talaga doon na irritating. alone. Biro mo, gigising siya, nag-ililibing niya pa yun, di ba? Tapos, everyday mag-wake up ka na, oo, yung Maisip mo sakit na nun eh. wala na Oo. yung partner mo. Tapos at one point, may pupunta doon, may atake. Wala na, hindi niya na yung kaya. So, much rather, yakap niya, sabay na sila. Kung gumising man sila, gumising Kaya sila somewhere together pa din, di ba? So, ang galing nung ginawa nila for this episode. Well done ha. Hindi ko in-expect na meron Galing. silang ganitong episode na very, very heavy in a sense na yung emotional, inaano ka. Emotional Yung- damage. Kaya sabi ko kanina, bakit hindi na lang ako saksakin? Kaya ko pa yun eh. Grabe Kasi- lang na yan, yung parang sinasabi ni Frank kay Bill yung mga kailangan niyang gawin. Parang Give me a perfect oo, day. hirap na hirap si Bill na Parang ano ba naman itong tanggapin hiningi ko lahat. mo Oo. sa akin? Diba? Kahit tinaw kung ganun din sabihin ng partner ko, parang hindi ko rin kaya. Hirap. Kaso lang, Mm. papanoorin mo ba siyang mag-iingat? Kasi hirap na hirap Yun na din rin yung eh. nangyari kay Frank na hirap na siya yung gawin yung mga daily na ginagawa niya. Kaya mas pinili na gano'n yung maging ending niya. Yeah, ika siya sa, one day, atakihin sila and then it would be very, very tragic na end, no? So, pero, ako dun ako sa part na yung nangyayari na yung hiningi niya. Yung Eh, pinapanood mo na kinasal na yung sila. ending ko. O yun yung sa pagkasal din. Siyempre, iba yung world nila dito eh. Sa atin kasi technically, naabutan natin na pwedeng magpakasal. Oo. Sa kanila hindi. Kasi, Wala kasi obviously, 2003 yung nag-start na yung so, hindi na nagkaroon ng So, passing ng law. So, Mm. they just decided na, let's just get married. Whether may, legal or whatever. Sa ating dalawa naman, let's do it. yeah. So, Wow. ang galing no. This is a well done episode. So far, para sa akin ha, favorite ko siya. Not because of yung may love story, but it's more of like, Less mushroom. true. Less Hindi, mushroom. but more of like, meron pa rin palang buhay. Oh, parang pinakita na kahit paano may purpose pa din yung May buhay pa rin pala kahit na grabe na yung situation outside. Meron pa rin hindi ka pwedeng mag-reason na, kasi di ba, dun sa earlier episodes, sinasabi ko, nakuha niyo pong magganyan, nakuha niyo pong magganito, nakuha niyo pong mag-anak uli, na ang dami ng kaguluhan. Pero etong episode na to, it proved na pwede pa rin pala. Kasi hindi naman porket nagkakagulo na sa mundo, hindi naman kasi titigil yung life eh. Hindi naman Diba? yung end na ng lahat eh. Kailangan Yeah, so, mag-move forward na Actually, mas kailangan mong i-grab yung opportunity na hanggat meron pa, meron ka pa chance to live, i-live mo na as live your life to them. Yes, Oo, hindi lang sa exactly. hindi lang to sa movie. yeah, in real life, Yup. diba? Kasi, Sinasabi nila yun. kasi, we will never know what's gonna come tomorrow. So, Yes. siguro sa akin kasi, more of like yung nasa isip mo yung atake na ng zombie, na naisip niyo pa mag-away, naisip niyo pa na may kaguluhan na nga, diba? So, eto swerte rin kasi sila, peaceful naman kasi yung area nila and, diba? Ginawa din talaga lahat ni Bill Nawala para yung- makaprotektahan si True, Frank. true. Kaya yung lesson dito guys, kahit paano tanto yung mundo, piliin mo maging masaya. True. Yes. Kasi, kapag hindi, Sa basic na tayo buhay. one life to live. Exactly. So, nagustuhan niyo ba yung episode? Maganda, no? Ang galing. Magaling. Well done. Ganda pagkagawa. Ang galing. Good job. Ganda rin yun, yung comparison yung first and last nilang yung Ang galing pagkain. yung pagkain, no? At saka yung reaction niya, and then yung wine, yung talagang, parang inano talaga sa'yo na pinaalala sa'yo na, okay, ganito sila first and Ganito this is sila the first nag-start. and last day. Pinakita nga ulit yung yung sa huli yung trap na kung saan nalaglag si Frank. Pinakita yun yung di ba yung papunta sila sa may boutique. Pinakita pa yung yung hole. So hindi na tinanggal yun. Mm. Oo. Na ako dito sa episode na very, very Galing. heartwarming despite everything that was happening. Sisunod to, bakbaka na. For sure! Binibigyan lang tayo ng konting Balik ulit tayo sa mga mushrooms. parang pahinga daw muna pahinga muna dun sa ating chaos, no? Or kahit More of- pahinga, mabigat pa din. Mabigat nga talaga siya. Pero yeah, guys, if you like this episode, please
like and subscribe, and of course, turn on your notification so that you would know when our next video is gonna come out. For now, guys, we wish you a very, very good night, and always remember, Endure and survive. Bye! Peace.